Carlo, kumusta yung flight mo? Okay naman po. Ano lang, medyo bagyo kasi may nakatakot. Kumusta yung feeling mo karon nga nakakadiri sa Cebu nga muhimog shoot sa Pagilas? Di mo naiintindihan, Tagalogin ko na lang. Anong feelings mo na dito ka mag-shoot sa Cebu? Excited kasi first time. Yun. Tapos, ayun, excited. Tapos, ngayon lang uli after a long year. Ngayon lang uli. So yun, sobrang excited. Anong masasabi mo ngayon na Bisayan yung gagamitin mo? Bisayan, bago yun eh. Sige, dahil Bago sa sa akin eh. So, yun nga, excited, nakakaba kasi it's more different than before kasi pag Tagalog, mas yung emotion tsaka yung pakiramdam, mas magbibigay mo. Kung Bisayan kasi medyo hindi ko maintindihan, so medyo makakapa pa ako. Kailangan mong ano yan, pag-aralan. Sige, alam mo din sa van. Bago ka muna pumasok sa van, pwede ka bang mag-brief sa mga fans natin Sa Cebu. sa Cebu? Sa mga taga Cebu po, ayun, excited ako kasi after a year, ngayon lang ako ulit, and then sobrang excited kasi first time sa Cebu eh, tapos yun nga, and under Pagilas, so I'm very much excited. Maraming salamat. Okay, thank you.